Hello guys, welcome to my channel. Hindi sa tanandagi popular oiba isa yang mo putol tamjaga. Basanta nung alam dahil ki isa ni ang namamin sa tani. Ang suahan suloy namang pamnalo isa ni. Isay di lore sida. Bye bye. Sampai poy, tanpa kawai, sobo kadoi yung harawan po isidro. Bisa sih harawan di poy harawan isidro. Organizer sige naman ta kumaho mo na